Sino tirahan mo dito? Yan kami sa kuwan. Hindi, araw-araw ka rin nangalakal. Pagdating ko, Saan ba probinsya mo? Visayas? Visayas din ako eh. Surigao. Lampas na sabok na yung kuwan. Nunok Island. Oh, Nunok, mismong Nunok. Marami akong kasamahan dyan mga taga-Nunok. Pero Surigao siya. Okay, ang ano kasi ng Nunok, yung tawag nun, yung sakop talaga ng Nunok, Surigao talaga. Oo. Yun talaga pinaka-syudad. Oo. Ilang taon ka na dito? Wala ka kahit kamag-anak dito? Meron pa yung mga anak. Bakit? Ba't ka napunta dito na Maynila? Hanap ng trabaho? So, saan ka matutulog? Dito lang din? Sa ano? Sinama kasi ako sa kami nagpapalay kami na. Recruit ka dito? Ngayon pagdating dito? Hindi ko nagustuhan ang trabaho doon. Tumaksa. Paano yan? Wala kang matutuluyan dito. Dito lang kami sa Paano pag wala kang kalakal? Wala kang makain. doon. Pagkasyon, wala dito. Magkano naman binta nito ganito? Ano kung magkano ang kilo ngayon? Kasi noon, nagbinta ko nun, hindi na malinis. Hindi na malinis. Pero may asawa ka? Wala ka rin asawa? Ikaw wala kang asawa. Ha? Wala. May asawa ako eh. Pogi tayo eh. Anong tigre ka? Driver. Ay, dito. Hindi kasi nakita kita. Saan ka? Lawang Bato. Lawang Bato sa Valenzuela. Sila? Nagadaan ka dyan sa may kuan. Ginto. Plaridel. Ay malayo na yon. Yan ako ginagawan. Boy Cross dati. Boy Cross? Boy Cross. Mayor dyan. Baka Boy Chua. Hindi. Boy Cross. Ambrosio. Ambrosio Boy Cross. Mayor sa Ginto ngayon. Yung bypass room. Oo. May galing ka ng Pamalagtas. Papasok ka. May crossing doon. Yan, ganun. Mga Anong deliver mo? mga pom. No. Kahit saan din po? Kahit saan yan, abot ng yan. Tuwi ka raw. Dami. Ilan ang kuha nito? Yung pinante? Isa lang. Dapay. Kasi dito ako sa kuha, sa Tubaw, may nanuan doon. Recruit ka dito sa Cubao. Oo, nangailangan man ng kuha, yung BI. Kasi doon ako bumaba eh. Doon sa Dilaw. Sa ano ka? Biyaheng Sugod. Sa biyaheng Bohol. Oo. Mayroong kuha doon sa Blooming Trade. Nakakatabaw. Ba't ka umalis na pinasukan mo? Hindi mo kursunada yung ano? Dati. Sa fertilizer. Oo. Tagal ka niya.
Tagal na ako dito. Meron ito. Ha? Meron. Ano yung Chinese? Ano yun sa bag? Damit mo? Oo. Nagmerinda ka na? Oo. Minsan kasi nakakuha ako nito na. Iba-vlog kita para makita tayo doon sa Mindanao. Gusto mo? Oo. Kasi nagbablog ako eh. Ano yung vlog yung YouTube. YouTube? Ito yung, ang ano kasi, yung karton, yung ano, nasa 5 piso yata ang kilo. Yung piso karton. Oh, ito. Hindi ko lang alam kung magkano. Dus yata, Trace. Kasi mura lang naman yan. Paano ba wala kang kalakal? Ay, naman lang. Pagkakuhan, gabi na, wala na, hindi na ako nalakal. Kasi bawal na rito pagkakuhan. Gabi. May curfew dito, di ba? May mag-iikot, mapatrol. Paggabi. Dapat ano, nung ka... Pero sa inyo, mga driver, okay lang. Dapat doon ka titira sa ano, kamag-anak mo. Wala ka rin anak. Saan yung anak mo ngayon? Wala akong anak. Ano lang ba yung kamag-anak mo yun? Hindi... Paano yan? Wala kang pamasahe papuntang Mindanao. Wala, try na, try na ako. Kasi dito, kuya sa Maynila, hirap talaga pag walang trabaho. Oo, mga-apply ako doon sa kwan ko dati. Kasi dyan ako dati sa may kwan eh. Kung ano, yung mag-applyan mo, yung walang mga requirements, maganda yun. Mag-umpisa ka muna sa mga ganyan. Local. Kasi Trabaho na rin ako dati, local. pag ganyan kasi, pag nakaipon-ipon ka na, tsaka kukuha ng ano, Oo. ng requirements. Kailangan din kasi ng kwan. Oh, dito kasi sa Maynila, hindi ka basta-basta makapag-apply ng Investigation. Bali, investigation. mga ilang kilo kaya yung karton mo. Kailangan akong kwan. Ganyan. Sa mga tatlo sila. Ito, kuwan lang ko eh. Walang kwenta ito. Yung pasok ang sapatos. Hindi, Ito lang yung plastic. binta rin yan. Pag ganyan. Kaya nang kuwan, kuwan. Tagal na. Ha? Tagal na. Yung. Saan ka sa driving? Hindi. Toto lang. Mismo apply ka doon. Marami ng kuwan ngayon pagka dito sa nagtahan. Maraming sita dyan eh. Sita. May bibigay ako sa'yo. Wala, ito yan lang talaga pera ko kaya. Pang ano mo lang, Wala ka ng pagkuhan. pang merinda mo. Pag gabi, ano ka na? Tulog sa kuwan. Tulog ka na. Ako puti. Wala palang barya. Walang barya. Kaya pagka wala kang kuwan. Kapagod kung lagi lang ko na sa Toy, may isang dangki dyan. Pera mo na. Balik ka lang mamaya. Bigay ko kay kuya. Balik ko lang mamaya. Wala palang barya. Kala ko ano. Ba't 500 binigay? Sino natin balik sukli.
So yung mga bade ano, si Kuya taga Mindanao daw siya. Mindanao. Andito siya ngayon sa Paco, Manila. So dahil sa ni-recruit daw siya dito sa Maynila na magtrabaho, ang problema, umalis siya doon sa pinapasukan niya, hindi daw niya gusto yung yung pinapasukan niya. Yung pumarking kami dito ngayon, nakita ko siya ng kalakal. Yung kalakal niya, bote ng tubig, ito yung karton. Dito lang daw siya, kahit saan daw sila may matutulog. Kaya ito lang talaga may bibigay ko sa'yo. Tiyan! Para may ka, may pambili ka ng kahit tinapay. Para kasi yun lang talaga. Maraming salamat ha. Baga may may mensahe ka sa mo, doon sa mga kamag-anak mo sa Mindanao. Sabihin mo na lang pangalan mo. Mga kuan, mga patudo ko dyan sa kuan, sa Ligao, well. Budong, maraming salamat ha. Nandito ako sa Paco. Kanina wala pang trabaho. Lalo na sa kuan namin noon. Department kuan, manager. Ini kayo kuan. Begini sa Bulacan. Kuan, Boy. Maraming salamat. Salamat kay Kuya nang Wala yung Kuya, maliit lang na bagay yan. Kasi nakita kita dito, ganyan yung kalagayan mo. Paano yung kung pag umulan, saan ka sisilong? Hanap lang ako ng matakbuhan kung masilungan pagka meron kuan. Anong pangalan mo Kuya? Lito. Pilido? Lito kuan. GP. Lito GP? Piolo. So yun, yun mga badiano, si Kuya taga Mindanao siya. Jari lang. Jari. Sige. So kung may makapanood man sa kamag-anak ni Kuya doon sa Surigao, so andito siya ngayon sa sa Paco. Wala siyang trabaho. Andito siya sa nangalakal na lang siya. Wala din naman akong masyadong ipon kasi ako truck driver lang ako . Alam kong maliit na bagay lang yun, pero kung may pira man tayo, ibigyan natin si Kuya. So sana Kuya magkita tayo dito ulit. Kasi pag nagbiyahe kami dito sa Paco, sana magkita tayo dito. Kasi sa isang linggo, 2-3 magbibiyahe kami dito. Sana makakuha na rin ako sa sakali na rekta na lang ako. Sakali kay Kuya. Diba pagka mayroon na kasi wala pa siya ngayon. Oo. Maraming sa Kuya. Sa Surigao. Salamat. Sige. Ingat Kuya, ingat. So yan, alis na siya. Ibibenta daw niya yung kalakal niya. Yun. Wala kang Kuya, wala kang malaking lagayan? Yung sako? Oo. Yan. Sige Kuya, ingat.
Sana magkita pa tayo uli. Ingat, ingat. Yung mga bada, no, si Kuya, kita ko lang dito sa Paco. Dito kasi kami nag-deliver. Nangalakal siya, taga Surigao daw siya. Binabanggit niya yung mga pangalan ng mga kamag-anak niya. Kung sino man na makapapanood nito, mag-comment lang kayo sa baba. Tapos puntahan natin dito sa Paco. Dito lang daw siya naikot-ikot. Hanap na lang daw siya ng matutulugan. Yan. Hanap siya ng matutulugan dito. Kasi kahit saan naman siya nakakarating Ayun, so kung makarating man to sa yung vlog na to sa Surigao, sana mapanood nyo. So yung binigay ko sa kanya, pang ano lang yun niya kasi mukhang ano talaga si Kuya, talagang wala talaga akong pira pasensya na kayo, yan lang talaga pira ko. Kaya yun, sana mapanood nyo. Wala daw siyang trabaho dito. So yan, maraming salamat pala sa mga viewers natin dyan, sa subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.